Palitan natin to. Gamit ito. Right. Napakadali. Diba? Skills lang. Bago. Pwede rin pambalik to. Paano kaya? Ganito na lang. Bago na natin ayusin pag ilalagay natin ang swing arm. Blind bearing puller.
i-press natin yung bearing sa gearbox cover gamit itong DIY press machine. Lumang chassis ng Kawasaki, tsaka lumang molye lang yan, tsaka lumang jack. Diskartehan na lang. Stroke ko. Discussion natin yun.